Itong mga Rhode Island Red. So mao ni atong mga, ito yung mga Rhode Island Red natin, no? So ito, yan yung mga Rhode Island Red natin. So napakaganda tingnan, no? Oh. Yan ang dami na. Yung isa, oh, yung isang lalaki, oh, takot, oh. Ito, maputang nito. Yan sila, oh. Yung mga Rhode Island Red natin. So sa mga gustong mag-order, no, ng sisiw. So ito na ngayon. Ito na, malapit na tayong magbenta. So ito sila, Rhode Island Red. Yung isa, yung itim, oh, yung basilan. Basilan na babae. Yan sila, oh. Tingnan niyo kung marami ba sila, oh. Ang dami. So ito yung mga Rhode Island Red, no. So sa mga hindi pa nag-subscribe, no, subscribe kayo para na-update ko kayo kung kailan ako nagbibenta ng sisiw ng Rhode Island Red, para naman makapag-avail kayo. So yan yung Rhode Island Red. Rhode Island Red natin. Yan. Mag-subscribe kasi kayo para kayo pag nagbibenta ako. Minsan nagbibigay ako ng mga sisiw ng manok. Kasi ang dami na nila, oh. Na sila, nag-iitlog na sila, oh. Yan yung mga yung mga Rhode Island Red ko. Tapos meron pa ako dito mga malapit ko na ding pakawalan sa sa free range area ko. Yan. Tapos dito meron din akong sisiw dito. Yan yung mga sisiw ko, Black Astrolop and RIR. Yan mga sisiw ko, yan sila. So yan sila, oh. Yan yung mga manok na to. Ito yung mga manok na masarap, masarap ang lasa, parang native chicken din. So ito yung mga klaseng manok. So malalaki sila, tapos ang sarap pa nilang tingnan, no. Yan yung mga Rhode Island Red ko. So sa mga hindi pa nag-subscribe, no, at saka yung mga gustong bumili ng sisiw nito, no, i-subscribe nyo ako para nyo, para nyo kung kailan ako nagbibenta ng sisiw nito. So salamat, no, sa mga nag-subscribe. Good morning Cebu. Bye bye.